Hey guys, I'm happy that you are here. My name is Betchoy and for today's video, pag-uusapan po natin yung isang topic na napaka-importante sa ating mga plantitos and plantitas and that is how to manage yung ating mga plants experiencing root rot. And for this specific video natin guys, makakaroon tayo ng isang example na plant And actually, yung root rot na problem, it's not that difficult to detect naman, guys. So, ano nga ba yung mga signs na nakaka-experience na ng root rotting yung ating plant? Number one is walang movement yung ating mga plants. So, usually for our Thai constellation, in around one to two months, nag-produce yan ng mga panibagong dahon. But in this case, guys, I've had this one, siguro mga almost three months na itong hindi gumagalaw. So, I am expecting na meron na talaga itong problema sa ilalim. We, we can also see here, guys, na medyo nagiging droopy or medyo nagiging matamlay yung ating Thai constellation. Kita natin sa shape or sa form na ating mga dahon medyo parang nag-curl down na siya. That means to say that this is experiencing a problem as well. Third sign na titignan natin guys, so aside from the, having the droopy leaves, ay yung signs of having yellow, yung mga browning na ng ating mga dahon. Usually, it starts sa mga tip na mga portion ng ating mga dahon. Makakakita tayo ng signs na parang yellowing. For this specific para hindi pa siya masyadong obvious, pero uh, sooner or later magkakaroon na yan ng uh, browning or yellowing dito sa mga dulo or sa edges ng ating mga dahon. Before we start with the management of the root rotting ng ating mga plants guys, let's try to identify first ano ba yung mga reasons bakit nagkakaroon ng mga root rot yung ating mga plants. Number one ay yung paggamit ng um, hindi fast draining na soil mix. So in that case, medyo nagiging stuck yung water dun sa ilalim at saka, tinutubuan ito na nasa start nang na mag-develop yung mga fungus or yung mga bacteria and sila na yung kumukonsume or kinakain nila yung ating mga roots sa ilalim kaya nang start pa na siyang magro-root rot. Pangalawang reason guys kung bakit nakaka-experience ng root rotting yung ating plants ay yung overwatering or palaging pagdidilig ng ating medium. In, in that case, again, nagiging stuck nagiging stagnant yung water doon sa ating medium at yun nga, nagiging reason din siya na pagpupugaran siya ng mga fungus or yung mga bacteria. So we will now start with the management of our Thai constellation. So ang pinakauna gagawin natin ay yung pag-uproot dito guys. Uh, so tatanggalin lang natin siya ng diretsyo and then ipapakita ko po sa inyo kung ano na yung kanyang status. So true enough, uh, we are seeing here, nakikita, I hope nakikita natin sa ating video na meron tayo dito mga portions na nagkakaroon na siya ng mga black and it's already soft yan yung mga ganyan yan yung mga sides na nagroot rot na although I can see here na meron namang mga movements dun sa ating mga uh, ugat nakikita natin itong mga nagkukulay puti but then there are some parts here itong part na ito ito din yan nagroot rot na yan at itong mga areas guys na meron na siya mga color black or yung mga rotten na mga roots Actually, meron yung amoy, may mababaho siya. Kailangan din talagang tanggalin yan. So, in this case, guys, ang gagawin natin ay puputulin talaga natin siya mismo kung saan uh, nag-start yung ating root rotting para hindi na siya kumalat later on. The next part na ating management guys ay yung paghugas ng ating mga ugat. So, to make sure na malinis natin ng thoroughly talaga yung mga lahat na nabulok na area para at hindi na talaga siya mag-spread pa later on. So, that's what we are doing right now. And we just need to make sure also na hindi din natin madadamage yung mga live and healthy na mga roots natin. And after washing thoroughly our root system, guys, Uh, the next thing na ginagawa ko ay nag ako ng dithane. So, this is a fungicide. So, one of the reasons bakit nagkakaroon ng uh, root rotting, of course, nas I've mentioned earlier, yung possibly siya na fungal attacks or yung mga bacteria na pumupuga dito sa ating root system. After spraying our dithane, pwede din tayo mag din additional ng rooting hormone para mas magiging mabilis yung pag-develop ulit ng ating root system. But in my case, hindi na ako gagamit ng rooting spray. Ito na lang yung dietin yung ating gagamitin. Next step natin ay ang pag na ng ating Thai Constellation. So, number one rule talaga guys, kapag nagka-experience na ng root rotting yung ating mga halaman, it's really a no-no na gamitin ulit yung medium dating medium niya kasi pinugara na yan ng mga fungus or mga bacteria or kung ano-ano pang nandyan na nag sa problema ng ating tycon. So, bawal na bawal na gamitin yan. Yung paso din, actually pwede siyang gamitin pero we need to make sure yung old pot niya, pwede naman natin gamitin ulit but then we need to make sure na linisin lang natin siya ng maayos para matanggal talaga yung kung ano mang andoron. So, in this case guys, gagamit lang ako ng panibagong uh, clear na white pots Optional lang po ito, pwede naman yung usual pa rin pero ito kasi para tips mabilis nating makita yung development or movement ng ating mga roots later on. So mag-aadd lang tayo ng ating medium. So this is already a premix na natin na medium I'm using here uh, coco cubes uh, na parang almost means na yung kanyang sizes dito and then I also added here perlite para don makapag-promote naman sana ng water drainage and air circulation dito sa ating root system. So, in repotting our Tycons, guys, ito din yung ginagawa ko. And also, the reason why gumagamit tayo ng almost clear na mga pots. ayo ating mga ugat, nilalagay ko siya parang dito sa may outer na portion. practice makikita natin yung kanya mga movements later on. So, mag a lang tayo ng medium dito sa ating Tycons. So, again, ito yung mostly preferred ng ating mga monsteras. Yung medium na merong majority is coco cubes na chop-chop na, na natin. And after repotting guys, ilalagay ko na siya dito. Actually, ito yung aking propagation area as well. So parang yung treatment natin sa kanya ay newly propagated din na pot natin. So right now, ilalagay lang natin dito sa ating humidity plate. Wala mo ng watering dito sa ating pot mismo for the next 3 days. So maglalagay lang ako ng konting tubig dito para meron lang uh, humidity na constantly uh, nagpo-flow dito sa ating surrounding which is very good sa mga newly repotted and newly propagated na mga plants. And after three days pwede na natin itong i-water but then not necessarily na full watering siya will just have to add water lang dito sa my size sa portion kasi we need to consider that there were some parts of the roots that were cut during our root rot management. So that would be it guys and I hope na meron kayong natutunan sa ating video today.